Ang alamat ng kasoy. Noong unang panahon ay nasa loob ng kasoy ang abuhing buto nito. Lungkot na lungkot ang buto sapagkat madilim sa loob ng kasoy. Lalo itong nalungkot nang malamang magdaraos ng isang handaan ang ada ng kagubatan. Sa gabi ng handaan ay ipinatawag ng ada ang lahat ng mga hayop at mga halaman. Ang buong kagubatan ay nagliwanag sa tama ng ilaw ng parol ng mga alitaptap. Ang huni ng mga kuliglig at kokak ng mga palaka ay sumasaliw sa awit ng mga maya. Masayang kasayaw ng mga kuneho ang mga usa. Ng mga elepante, ang mga tamaraw. Ng mga sibra, ang mga tiyonggo. Kapareha naman ni kangkong, ang sitaw. Ni mangga, ang dalanghita. Ni saging, ang papaya. Lahat ay nagsasayawan. Lahat ay kumakanta. Masayang masaya sa kagubatan. Bukod tanging buto ng kasoy, ang lungkot na lungkot. Mabuti pa sila at nakikita ang masayang paligid. Heto ako, nakakarinig ng awit at tawanan, pero hindi naman nakikita ang katuwaan. Naiiyak niyang bulong. Naulinigan ng makapangyarihang ada ang himutok ng buto. Gusto kong lumigaya ka. May kahilingan ka ba? Tanong ng ada. Ayoko pong makulong sa madilim na kinalalagyan ko. Naiinggit ako sa ibang hayop at sa mga halaman. Lalo na kapag may handaan sa kagubatan. Nakakasama rin sila sa pagsasaya. Hindi lang nila naririnig, kundi nakikita pa ang katuwaan ng lahat. Maawa kayo, mahal na ada. Gawan niyo po ng paraan na makalabas ako sa pagkakakulong ko sa loob ng prutas na ito. Pinagbigyan siya ng mabait na ada. Iwinasiwas nito ang nagniningning na pananglaw. Sa isang iglap, ay nakalabas sa madilim na kulungan ang buto. Buong tuwang pinanood ng buto ng kasoy ang sayawan, kantahan at pagkakatuwaan ng mga hayop at halaman. Ang malakas na pagkokak ng mga palaka at paghuni ng mga kuliglig ay sumasaliw sa awit ng mga maya. Sa tuwa ng elepante ay kumembot-kembot ito sa pag-indak. Napasabay din sa pag-imbay ang mahagway na kawayan, kasama ang pagong na nagbababa at nagtataas ng bahay-bahayan. Hating gabi na, nang iwinasiwas na muli ng butihing ada ang kanyang makinang na pananglaw. Hudyat iyon ng pamamahinga. Pinatay na ng mga alitaptap ang mga parol nila. Nalungkot ang buto nang dumilim ang paligid. Nahalinha ng takot ang kanyang lungkot nang kumulog at kumidlat. Napansin ng buto na nagsipagtago ang mga hayop sa kuweba. Mahigpit namang ikinabit ng mga halaman ang mga ugat sa ilalim ng lupa. Ilang sandali pa ay bumuhos ang malakas na ulan. Takot na kinakaligkig sa lamig ang buto. Ganito pala sa labas, nakakamatay ang sobrang ginaw. Nakabibingi ang ingay ng kulog at nakatatakot ang kislap ng mga kidlat. Ayoko na sa labas. Minsan lang pala maaaring magbigay ng kahilingan ang mahal na ada. Dahil doon ay habang buhay nang namalagi ang abuhing buto nito sa labas ng kasoy. Thank you for watching. Please subscribe.